Sa mga hindi po nakakalimot mag-subscribe sa ating channel, ay naniniwala akong sila yung may busilak ang puso at mabuti ang kalooban. Salamat po sa inyo. Naway pagpalain pa kayo. Simulan na natin. Mula nang magkaroon ako ng muwang ay mukha ni Yaya Teresita ang araw-araw kong nakikita. Ito rin ang laging nag-aalaga sa akin at nag-aaliw tuwing wala ako sa modo. Habang unti-unti akong lumalaki ay papalapit ng papalapit rin ang loob ko sa aking yaya. Lagi akong ini-spoil nito sa lahat ng bagay. 13 anyos ako noon at nag-aaral ng high school. Hatid sundo ako ni Yaya at sa pagkakataong iyon ay si Manong driver mag-isa lang ang sumundo sa akin. May emergency daw sa kanilang bahay kaya nagmamadaling umuwi ng probinsya. Napabusangot ako sa narinig dahil wala akong yaya na maghahanda ng aking merienda pagdating ng bahay. Diretso na kaagad ako ng kwarto at hindi na kumain pa ng merienda dahil sa bad trip. Bukod doon ay nasanay ako na si Yaya lang ang nag-aabot ng mga gusto kong pagkain. Kabisado na kasi nito ang ayaw ko at gusto. Sa ilang minutong pagiga ko ay hindi ko na malayang nakaidlip ako. Nagising na lang ako sa mahihinang katok. Wala namang boses kung sino ang nasa labas at nasa isip ko kaagad ay si Yaya Teresita na ito. Kaya nagmadali na akong buksan ang pinto. Ngunit si Manong driver iyon. Nagulat pa ako ngunit hindi rin nakapagsalita ng makita ang kumikinang nahawak nitong kutsilyo. Manong, anong ibig sabihin nito? Nanginginig na tanong ko habang tinitignan ang hawak nitong kutsilyo. Sinigurado pa nitong nakalak ang pinto bago unti-unting humakbang papalapit sa akin. Nakangising parang demonyo. Sa laki ng katawan nito at ang tangkad pa, ay tiyak wala talaga akong laban kapag may naisip itong masama laban sa akin. Wag na wag kang sumigaw o gumawa ng hakbang na hindi ko magugustuhan. Dahil oras na gagawin mo iyon, isasama kita sa hukay. Banta nito at hinawakan pa ang uso ko habang naglalakbay ang mga mata nito mula ulo hanggang paa. Halos hinuhubaran ako nito sa paraan ng kanyang pagtitig. Hanggang sa kamay na nito ang naglalakbay. Kaya napapikit ako habang naglalandas ang mga luha sa aking mga mata. Hindi ko akalaing mangyayari sa akin ang tagpong iyon. Makukuha ko lahat ng gusto ko dahil sa yaman ng pamilya. Pero isang driver lang na tagahatid sundo sa akin ang sisira ng buhay ko. Ilang araw akong nagkulong nang tanungin ako ni na mami at daddy kung ano ang problema. Hindi ko man lang maipagtapat sa aking mga magulang ang kababuyan na ginawa ng aking driver sa takot na baka patayin ako nito. Ang tanging dahilan ko lang ay namimiss ang aking yaya na ilang araw nang nasa kanilang probinsya. Pagbalik ni Yaya Teresita ay tila naging masigla nga ako. Subalit umuukit pa rin ang kalungkutan sa aking balintataw. Baby, bakit parang ang lalim ng iniisip mo? At halatang may takot ang mga mata mo. Sabihin mo nga sa akin, may nangyari bang masama habang wala ako? Tanong nito sa akin. Wala naman po Yaya, namiss lang po kita. Pagsisinungaling ko rito ngunit halatang hindi ito naniniwala sa akin. Kinabukasan noon, maaga akong ginising ni Yaya para pumasok na ng paaralan. Parang gusto ko sanang tumigil ng mga sandaling iyon subalit hinikayat ako ng Yaya na kailangan talagang mag-aral. Sinamahan ulit ako nito sa kotse.
Hinatid ako sa paaralan at binili na huwag lumabas ng campus. Naging kampante akong muli nang dumating si Yaya. Akala ko ay hindi na uuliting muli ni Manong Tinoy ang kanyang ginawang karahasan. Ngunit nang gabing ding iyon ay mahinang katok na naman ang aking narinig. "Amara, buksan mo ang pinto." Malumanay na usal ni Manong Tinoy. Nanindig kaagad ang balahibo ko nang marinig iyon. Ilang beses niyang tinangkang pihitin ang doorknob. Mabuti na lang at nailako iyon ng maigi. "Huwag mong uubusin ang pasyensya ko, Amara. Nasa itaas ang mga magulang mo. Gusto mo bang tudasin ko na sila ngayon din?" Pananakot nito. Kahit mahinanakit ako sa aking mga magulang ay hindi ko maatim na makita ang mga ito sa kabaong. At ang dahilan pa ay ako kaya. At ang dahilan pa ay ako. Kaya mas pinili kong buksan ang pinto. "Good, Amara." Wika nito at umakbang na papasok ng aking kwarto. Nagpatiuna itong pumasok kaya hinayaan kong huwag mailak ang pinto. Sakaling magising pa ang Yaya at puntahan ako sa aking kwarto. Subalit matagumpay lang na naisagawa ni Manong Tinoy ang kanyang nais. Walang Yaya Teresita ang dumating. Halos araw-araw nang ginagawa ni Manong Tinoy ang kababuyang iyon sa akin. Unti-unti na ring nasanay ako sa ganoon. At kung minsan ay hinahanap na yata iyon ng aking katawan. Napansin ni Yaya ang pagbagsak ng aking katawan, kaya pinuna niya ito. Ngunit natakot pa rin akong isumbong ang mga ginagawang kababuyan ni Manong Tinoy. Kaya naghanap ako ng alibay. Parang hindi iyon pasado kay Yaya. Parang ayaw ako nitong paniwalaan. "Bilisan niyo, Teresita, malilit na tayo." Sigaw ni Manong Tinoy mula sa labas ng kusina. Nakalimutan kong nasa kusina pala kami ni Yaya. Kumain ng agahan. Mabuti na lang at hindi ako nagtapat ng mga sandaling iyon. Marahil ay nakikinig ang hayop na iyon sa aming usapang magyaya. Kapag nagkataon na kinanta ko siya, siguradong dalawa kami ni Yaya ang papatayin niya. "Yaya, halika na po." Pag-aaya ko sa aking Yaya at mabilis na tumayo mula sa hapag. Kahit pa man ay nangangalahati pa lang ako sa aking pagkain. "Ano ka bang bata ka? Kaya aga pa. Bakit parang natatakot ka kay Manong Tinoy?" Tanong nito. Kaya mabilis akong umiling. Nagulat pa ako nang biglang bumungad ang matanda sa harap ng pintuan. Hindi ko alam kung anong reaksyon nito. Natuwa ba o nagalit? Basta hindi ko alam. "Amara, baby, ikaw na muna ngayon ang pumunta ng school ha. May ipinag-utos sa akin ang iyong ina. Kailangan kong agahan ng punta, okay?" Biglang nabuhay ang pobya ko kay Manong Tinoy. Kaya mabilis ang bawat pag-iling ko dahil ayaw kong sumakay ng sasakyan mag-isa. Baka anong gagawin ng matanda sa akin. "Halika na, Amara. Dalaga ka na, ang arte mo pa din. Hindi mo na kailangan ng Yaya." Tila naiinis na wika ng driver. Sabay bit-bit ng aking lunchbox. Naiwan na kami ni Yaya kaya wala akong nagawa kundi ang sumunod sa utos nito. Tahimik akong nakaupo sa likod ng sasakyan nang biglang magsalita ito. "Mabuti naman at sinunod mo lahat ng gusto ko, Amara. Good girl. Mamaya ulit ha." Wika pa nito na ikinatayo na naman ng aking mga balahibo. Parang gusto ko na lang mag-suicide mga sandaling iyon. Parang mas may kapangyarihan pa itong halimaw naming driver kaysa sa akin na anak naman sana ng maimpluwensyang pamilya. Kinagabihan iyon ay hindi ako nakatulog. Alam ko kasi na kapag sinabi nito na papasok siya ng kwarto para gawin ang ganoong bagay ay
mangyayari talaga. Nakaidlip ako nang hindi ko namalayan. Hindi ko alam kung gaano katagal akong nakatulog. Basta narinig ko na lang ang sunod-sunod na mga katok ng pintuan. Marahan kong binuksan ang pintuan at bumungad ang malahalimaw na mukha ni Manong Tinoy. Para itong hayok na hayok sa laman at tila high sa droga. Walang sabi-sabing hinubad nito ang lahat ng aking saplot. Akma na ako nitong daganan nang biglang bumukas ang pintuan. Hayop kang matanda ka, hukluban ka. Kaya pala nangangayayat ang katawan ng alaga ko. Lagi mo palang hinahalay. Galit na asik ni Yaya sa pintuan pa lang ng aking kwarto. Tila bumuhos ang lahat ng luha sa aking mga mata nang makita ang Yaya Teresita. Sa wakas, pakiramdam ko ay nakahanap ako ng kakampi ng mga sandaling iyon. Huwag ka nang mag-ialam, Tiray. Wala kang laban sa akin. Kung ako sa iyo ay magpanggap ka na lang na pipi at bingi. Kung ayaw mong pati buhay mo ay mawawala rin. Pananakot nito kay Yaya Teresita. Mukha ba akong natatakot, Tinoy? Napatingala ako sa kakaibang boses na iyon ni Yaya. At tila bumuhos ang lahat ng lakas ko. Dahil tumilapon sa malayo ang nakadaga na si Manong Tinoy. Hindi makapaniwala sa halimaw ng mukha ni Yaya Teresita. Maging si Manong Tinoy ay gumuhit ang takot sa mukha. Ang mahahaba at matatalim na pangil ni Yaya na tila kumikisla pa. Ang nakakadiring malapot na laway nitong ayaw maputol-putol. Ang nagbabagang mga mata at ang magulo nitong buhok. Mas nakakatakot ang mahabang kuko nito. Pumapagaspas pa ang mga mahabang pakpak nito na kulay itim. Sa pagkabigla ay hindi kaagad ako nakapagsalita. Hindi ko inakalang sa ganoong paraan ko madidiscover ang nakatagong katauhan ng aking Yaya. 13 taon niya akong inalagaan at kung masamang nilalang siya, hindi sana sanggol pa lang ako noon, ay kinain na niya ako. Pero inalagaan lang niya ako. Pinangaralan. Masalimaw pa ang ugali ng isang taong pinagkatiwalaan ng aking mga magulang na maghahatid sundo sa akin sa aming paaralan. Si Manong Tinoy na mahigit 2 dekada nang nanunungkulan sa amin at inakala nila ma'am at dad na sobrang mapagkatiwalaan. Napapakit ang aking mga mata nang makitang buong lakas na tumilapon si Manong Tinoy sa dingding dahil sa sobrang lakas ding paghampas ng malaki at mahabang pakpak ni Yaya. Umagos ang masagadang dugo roon. Nilapitan ito ni Yaya at hinawakan sa kanyang ulo gamit ang kanang kamay. Gamit ang hintuturo ng kaliwang kamay ay pinahid nito ang umaagos na dugo sa dingding. Marahang bumukas ang mga mata ni Manong Tinoy at kita rin niya kung paano dinilaan ni Yaya Teresita ang daliri nitong may bahid ng kanyang dugo. Nakakadiri iyon subalit pakiramdam ko ng mga sandaling iyon ay deserve ni Manong Tinoy ang nangyari sa kanya. Inakala kong bibitawan na nito ni Yaya Teresita. Ngunit napapikit ako nang bigla nitong hinawakan ni Yaya ang tiyan ng lalaki. At walang prenong idiniin sa tiyan ng lalaki ang mahaba at matulis nitong mga kuko. Pagkatapos ay hiniwa ito ng ubod lakas. Mabilis na hinulukay ang kinaroroonan ng atay at dinukot iyon. Itinaas pa ni Yaya ang kanyang kamay na may hawak nito. Napatuloy pa ang agos ng malapot na dugo ni Manong Tinoy. Sunod ay ang puso nito. Halos inisanguya lang din ito nang lamunin ng kanyang malabutiking bunganga at dila. Dumanak na ang dugo sa sahig ng aking kwarto. Ngunit mabilis na nalinis iyon nang dilaan at sipsipin ng napakahabang dila ni Yaya Teresita. Halos hindi ako makagalaw sa takot ng mga sandaling iyon. Hindi ko akalaing ganoon kabrutal
kung patayin nito ang malahalimaw ko ring driver. Nang tignan ako ni Yaya sa ganoong anyo ay bigla akong napapikit. At nang dumilat ulit ako ay nasa taong anyo na ito. Wala na ang mahabang kuko at pangil. Maging ang mga pagpakay wala na. Napakaamo na ng mukha ng Yaya habang tumitingin sa akin. "Natatakot ka ba sa akin ng husto, baby?" Tanong pa nito. Umiling ako ng sunod-sunod. Ang totoo, nung tinimbang ko sa aking puso ang lahat, ay mas nakakatakot ang karahasan na ginawa ng aking driver sa akin kaysa sa makita ang aking Yaya sa halimaw na mukha at kinakain ang driver na marahas at mapang-abuso sa akin at halos gabi-gabi pa akong makapanghalay. Hinding-hindi ako matatakot sa iyo, Yaya. 13 taon akong ligtas sa kanlungan mo. Ngayon pa ba ako matatakot sa iyo? Alam kong nagawa mo ito para iligtas ako. Salamat sa laging pag-aalalay at protekta sa akin, Ya. Salamat sa lahat. Mahabang litanya ko. Siyempre naman, lahat para sa iyo, baby. Parang anak na kita. At walang pwedeng umabuso sa iyo. Sagot ni Yaya sa akin. Napayakap ako ng mahigpit sa aking Yaya na ngayon ay nasa taong anyo na. Matapos ay pinahiga na ako sa aking kama. Pinatalikod sa bangkay ni Manong Tinoy na nakadilat pa ang mga mata at nakanganga ang bibig. Huwag kang humarap dito, baby, ha. May ililigpit lang ako. Pagkatapos ay lilinisin ko na kaagad para hindi mangamoy lansa ang kwarto mo. Wika ni Yaya nang makumuta na ako. Nakatulog ako sa ganoong posisyon at paggising ko ay malinis na ang buong paligid. Tila bungungot lang ang nangyari sa nagdaang gabi. Pinipilit kong itatak sa aking isipan na bangungot lang talaga lahat. Subalit hindi maikakaila ang pagkawala ng aming driver na pinapaimbestigahan pa ng aking mga magulang dahil imposibleng mawala ito sa loob ng aming bahay. Kung lumayas man edi sana, nandoon na sa kanyang mga kaanak. Subalit maging ang mga ito ay naghahanap sa matanda. Sigurado ka bang wala kang alam, Amara? Bakit parang may kinakatakutan ka? Tanong ng daddy ko noong mahalata niya ang panginginig ng aking mga kamay. Sigurado po ako, Dad. Masama lang talaga ngayon ang pagkaramdam ko. Pagsisinungaling ko pa rito. Hindi ko pwedeng ilaglag ang Yaya. At isa pa, wala silang alam kung gaano kademonyo ang matanda. Kung kaya't mas nararapat sa kanya ang ganoong kaparusahan. At dahil hindi mahanap ang solusyon o ebidensya sa pagkawala ng matanda, ay sinuhulan na lamang ng dad ang pamilya nang naiwan ni Manong Tinoy. Para tumahimik na rin ang mga ito. Alam din naman ni Dad na suhol lang ang magpapatahimik sa kanila. Kaya biglang naging case close at nananatiling misteryo ng Villa ang pagkawala ni Manong Tinoy. Amara, congratulations, baby. Kolehiyo ka na sa susunod na pasukan. Masayang bati ni Yaya. Nasa itaas kami ng entablado at naghihintay akong isa sa kanila ni Ma'am at ni Dad ang sasabit sa akin ng medalya. Baby, ako na daw muna ang sasabit ng iyong medalya. Susunod ang Ma'am at Dad mo, okay? Pag-aalaw ni Yaya. Lagi namang ganyan. Si Yaya lagi ang sasalo sa kanilang pagkukulang. Nasanay na ako. Ang sinasabi nilang susunod sila ay paniguradong hanggang salita lang ulit. Noong magkolehiyo ako ay nakilala ko ang isang lalaking akala ko ay totoong pag-ibig ang dala sa akin. Subalit noong makuha ang pagkababae ko at nalamang hindi ako virgin, ay iniwanan na ako nito at pinakita pa sa akin kung paano maging sweet sa ibang babae. Sobrang nawasak ang aking puso at nasaksihan iyon ng Yaya.
Hindi ko alam kung paano niya nalaman ang lahat. Subalit nagising na lang ako isang umaga sa masaklap na balita. Ang ex-boyfriend ko ay natagpuang wala ng buhay at nagkalat ang mga lamang loob sa kanyang kwarto, maliban sa kanyang puso at atay na nawawala. Nang mabalitaan ko iyon ay si Yaya kaagad ang pumasok sa aking isipan. Pinatawag ko kaagad ito at pinaakyat sa aking kwarto para kumpirmahin mula sa kanyang bibig ang katotohanan. Sabi ko naman sa iyo, baby, hindi ba, Amara? Walang pwedeng manakit sa iyo. Ako ang makakatapat nila. At dahil niloko ka ng lalaking iyon, malas lang niya. Kung talagang mahal ka niya, tatanggapin niya lahat, maging ang kasawian mo sa buhay. Subalit pagkababae mo lang ang habol niya. Hindi mo deserve ang ganoong panloloko, Amara. Alam kong mabuti kang bata. Pinalaki kita ng isang mapagkumbaba at tahimik. Mahaba-habang litanya ng Yaya. Halos hindi rin kasi ako makapag-react sa nalaman. Paano niya alam ang tungkol sa boyfriend ko? Pero, tama ang Yaya. Hindi ko pwedeng palampasin ang ginawa ng lokong iyon. At tapos na akong magigante. Dahil nandyan ang aking Yaya. Siya ang aking tagapagigante. Sa kanlungan niya, ramdam ko ang palagiang ligtas sa mapang-abusong kapwa. Ngayon, kung sinong may gustong lalaki ang mahalin ako, mahalin mo naman ako ng totoo.